Mga idol, magandang hapon natin lahat. Ride and Play with Kicks again here for another short vlog. At mabilisan lang to. So sound check lang natin tong ating RS8 power pipe na stainless elbow. Ito na yung mga B2. So bago yan, ikumpara muna natin kung anong meron sa B1 na wala sa B2. So ayun, first look sa ating stainless elbow na RS8 power pipe version 2. There you go. Stainless Lodi, stainless Lodi, stainless Lodi. And finally, may heat guard na siya. Kasi yung B1 ko nung dumating walang heat guard, kaya niratlok ko. Ayan. Legit RS8. Let's go. So, ito yung B1 natin. Kung ikikumpara mo sa B2, mas mataba to kung kukumpara mo rito. Sa personal, mas mataba talaga to. Tapos itong mga mount niya, ito, and mas solid to kumpara rito na parang pinapayat, pero although matibay pa rin naman titignan. Ganon din dito sa baba. Ayan, yung sa baba niya, ayan, mas makapal, parang may bracket pa siya rito. Ayan, kumpara naman dito, mas mapayat. Legit na pag ganitong gawang Red Speed RS8, RS8 from Red Speed, solid yan. Yan, testing na natin. Sound check. Yan na yung pinaka normal na tunog niya. Halos walang pinagkaiba dun sa B1. Yun nga lang, steel elbow yun, tapos itong mga to stainless elbow at yung sa mga mount. Tingnan natin birit-birit eh. That's it. Ciao. Like and subscribe. Ride and Play with Kicks. I'm out.